Prepare na ano yung ano. Ayan si Muharram. Oh, see? Prepare niya na yung use pencil. Put on the center. Yeah, like that. No, what's big? Use this one. Why no? Make whole, but then make this one LDA, Bosch, but then Despacito, Panasonic, See? Atlas. Gir. Every speaker measurement. See Muharram technique? What's his technique? Me. Ayan yung speaker. Ayan ang mga idol, namarkahan na. Ang next step ay nilalagarin na yung Mr. Muharram, Casey. Ganito ang kalalabasan niya, mga idol. So, diba? Ayan siya. At may cover yan. Ito yung cover. Yung cover yan.
Several months later. Yan ang mga idol. Inumpisan lang ilagay yung mga cover na ceiling speaker. Si Muharrem at si Ramis. Ayan. Meron na ako nagawa dito isa. Hindi ko sa inyo. Ayan, madilim ah. Ayan, maliwanag. Ayan. Kita ba? Ayan, kita. Marami yan mga idol. Dito ko muna sa first spot.